So, mayong buntag Luzon, Visayas, Mindanao. Again, welcome sa ating channel, no? So, kamusta man nato ang combinations, no? Kamusta man ito ang ihatag na combinations gahapon? So, ito sang i-congrats ang atuang 876, no? Nag-target gahapon mga ka-swertras, no? 876, STL Mandawi mga kaibigan, no? 876 target and ang atong gihatag no na hearing combinations gahapon, no? Wa gyud gitugot mga kaibigan, no? Mo din ang atuang previous result ay gahapong adlaw mga kaibigan. So March 18, no? 666 2 PM wata kasagang ni mga kaibigan, no? 358 bidding and then 739 sa 9 PM. Okay? 739 sa 9 PM mga to ang combinations mga kaibigan, no? Hearing is 873, no? Usar gid ang giligas mga kaibigan, no? Si 8 and then ato ang 946. Grabe mga kaibigan. Atong 947, no? 947, no? Si 4 gihimong 3 mga kaibigan. So anyway, congratulations again sa atuang 876 target Mandawi. So congratulations Mandawi, no? And no, sa wala pa day nakasubscribe sa atong channel, please subscribe and hit yung notification bell para update guys to mga bagong uploads na video, labi na nata i-upload na mga tutorial guide mga kaibigan. Okay, so uploaded na nga to ang all draw angle guide or every draw angle guide para karong adlaw, and mo niya to ang hearing combinations karon, no? 703, 903 at saka 305 mga kaibigan. Okay? So 703 mga kaibigan mo niya akong best combi karong adlaw mga kaibigan, no? So pwede ni nato nitayaan trade yan as TL investment mga kaibigan. Okay? So manghatag sa ko slide ani sa tuang tulo ka hearing combinations, no? For those subscribers nato, no, na napos sila ilhang source, no? So pwede kayong i-kumpara, ibase ani ninyo mga kaibigan. So 706 agaran lang mag-slide ni 706, no? Pasok gihapon si 703 pasok gihapon si 706 karon mga kaibigan. Sa ganahan lang mag-slide si 903 mga kaibigan, himonta ning 7. Okay? Si 305 naman, no? Si 305 butangan tanig ikog si 0 mga kaibigan, no? So 3 may siyang 395. Okay, so kana lang ang ato ang hearing combinations karong adlaw mga kaibigan, and hopefully mga kaibigan congrats na po ng musugat sa tuwa by next update, no? Ugma mga kaibigan. So ako ni erase sana ngayon dayo guys kalira and double, no? Sa mga subscriber lang na ang ilang gipangita or naslay guide sila ha, or naslay gi-compute ang nakuha nila kay doble. So pwede kayo yun i-kumpara ng atong doble combinations or kini ang iska mga kaibigan. Okay, so we have 770 sa doble mga kaibigan, 990. 990. Okay? So, adto ta sa iska mga kaibigan. Ako nga po ni ibalik sa iska mga kaibigan na since pasok sa tong guide 879 with slide niya na 6, no? 879 is 876 mga kaibigan. Okay, so kana lang mga kaibigan, and hopefully no kung sa musugat sa tuwa by next update. And again, sa wala pa nakasubscribe, please kung subscribe and hit the notification bell para update kayo sa mga uploads na video mga kaibigan.